Kuti ka? Kuti ka nga, kuti? Haan? First time ko kami naglugan ti aeroplano. So, nag-nervyosa. Kasi gantiri nanay. First time mo, eh. Feeling ko ha, tapos na nag-relax ka. Siyake. Nervous naman talaga. Basta nga talaga ng first time. Masanay kang tumulaan. Itulog ko tulad ka na ya. Announcement from the captain. Ay, apaw. Sakti kapitan yaw. Tumangaw kayo man dito bintana yaw. Makita yaw dahil may isang aeroplano. Ikahabil yaw. Hindi kita seatbelt yaw. Kaag-racing pa yaw. Ay, pawala na kami kikita. Hala po siyang